Ayan guys, magluto tayo ng kinunot. Ayan pong gagamitin natin. Ayan, tapos ito po. Ayan, simulan na natin guys maggisa. Ayan guys, maggisa muna tayo guys. Gisa natin labaw. Sunod. Loya. Sunod guys. Sibuyas. Sobrang natin sila para mabango. Natin ilagay is ito pagi, medyo lutuin lang natin siya guys. Takpan natin. Then guys, medyo ko na siya. Ayan guys, saka natin lalagyan ng kunting gata. Ayan guys, hintayin natin siyang medyo maluto. Ayan na siya guys, medyo dinagdagan natin ng kunting tubig kasi medyo makuan yung matapang yung kuan niya, gata. Gagatan pa din natin siya ng pangalawa, tapos lalagyan natin ng kunting suka para mawala yung langsa. Ayan guys. Tapos saka natin ito ilalagay guys. Malunggay. Yung malunggay pala guys, binili natin 20 pesos po yan. Yan lang po lahat. Pero sa probinsya, sa Bicol, nagkalat lang po yan, libre. May ilan din naman sa Bicol na nagbibenta ng mga ganyan. Dito kasi sa sentro is talagang lahat bili. Ayan guys. Maya-maya natin siya dagdagan ng purong gata. Ayan siya guys. Pero di ko alam yung hinalo ko sa kanya, yung nadudurog talaga siya. Tingnan natin mamaya guys. Ayan na siya guys, konti na lang yung sabaw niya. Mag-add na din tayo ng puro. Mag-add na din tayo guys ng puro. Ayan. Puro.
Tapos, lagyan natin yung sili. Ayan guys. Kalimutan pala natin guys maglagay ng paminta. Pero pwede pa naman yung lagyan. So yummy, yummy. Miss lang natin yung pagkain sa pagkain Bicol. Ayan guys. Malapit na siya guys. Lagyan natin ng magic syrup. Unti lang. Masarap talaga nito guys, yung magata siya. Ayan na siya guys. Luto na po siya. Pwede na natin siyang tanggalin. Para may kunting sabaw. Ayan po siya. Ayan na po siya guys. Sarap. Tapos meron po dito din. Ayan. Yummy. Yummy, yummy. Ayan guys. Thank you for watching guys.